loves ang manok. Eto manok ang nilaki. Dito to sa farm ng amo ko. Tapos ayun siya lang, dami. Ang dami lalaki. Tabi-tabi po. Ayan. May mga ibon. Tapos may bibi sa baba. Ayan. May mga ibon at saka bibi. Wala, ang dami. Ayan, meron joy dito. Nandito kami sa farm ng amo ko. Ayan. Ang daming sibuyas. Sibuyas. Ayan, sibuyas. Oh, ang daming sibuyas. Oh. Sibuyas. Ang daming sibuyas. Puro sibuyas yan mga loves. Tapos eto na, puro sibuyas. Eto kusbara. Eto jira-jira. This one. Show this one. What is this? Ito celery. Celery. Ayan. Ang daming celery. Ang daming sibuyas. Tapos ito, kalabasa. Ayan, ang dami ng kalabasa dito. Ito naman talong. Nakatalungan na lang ang labas. Ito pa mga upo. Ayan ang upo. Ayan. Daming upo. Ang dami dito sa farm. Ito pa. Ito na yung harvest niya. Ang dami-dami dito gulay sa farm. Yan mga sibuyas. Ang dami-dami ng sibuyas dito. Dito sa side na to, puro talong. Ito naman, sili. Puro sili. Tapos eto mga kalamansi or lemon nila. Ayan, ang dami-dami. Mga ano yan? Mga sili. Ayan, ang dami-dami. Madilim na kasi kanina. Dapat kanina kami pupunta dito. Pero may trabaho. Eto kamatis. Kamatis dito sa side na to. Yan. Eto mint or nana. Alam, may talbos ng kamote. Ayan, ayan. Eto, may talbos ng kamote dito. May tanim silang kamote. May talbos pa. Dami. Ito pa, kamote pa to. Ah, diba kamote sa Dubai? E dito pala ang celery, oh. Pero madilim na kasi may loves. Hindi nyo na nakikita.